Boy, ang init! Ayoko na sa mundong to. Gusto ko sa mundo mo. Haranahin kita, saan tayo magpunta? Hindi kong tayo palala. Kainit. Let's see. Ma! Mahal kita. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Guys, meron ako ngayon dito ang gunting tsaka extension. Ito-try natin kung makukuryente ako. I love you! Ayaw kitang bitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Yo! Ang pag-ibig ko sa'yo parang sigarilyo. Bakit pa na-invento? Sakit lang naman ang epekto. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Ako po si Patrick and isi-share ko lang po yung karanasan ko dito sa bahay. So kanina po, nag-picture po ako kanina sa likod. And ito po yung picture. So, kung mapapansin nyo po, isusum ko po Ayan po. Kung titignan nyo pong mabuti, ayan po, mapapansin nyo pong wala po talagang pag-asang maging kami. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Sino naman? Alam mo, Crush, pag napanood mo to, ito na lang gagawin ko sa sabi ko. Kita mo to? Gunting. Extension. Kukuryentehin ko na lang sarili ko. Ayoko na sa'yo! Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Sa mga kaibigan mo. Shoutout sa mga kaibigan ko. Kung may kaibigan ka man. Ikaw, may girlfriend ka ba? Pero di ko kaya. Oh! Wow! Oh!